kabiyag, salamat sa jacket host. Ayan, maraming salamat dyan. Mikawayan, California. Ayan, taga California po yan. Si Mikawayan, sino po ba yan? Kilala ko ba yan? Ayan, maraming salamat ha sa iyong pagpunta sa ating live. Mikawayan. Welcome, welcome, welcome. Maraming salamat din. May kawayan sa bahay mo ako ha. Nanood ako ng isang short video. May kalab shoutout sa iyo host, sabi ni Kawayan. Ayan. Ayan po ang ating mga patugtog ngayong araw na ito. So mga kabiyag, kung sino ang gustong umakyat dyan, sabihin lang at tayo magbababa ng agdan na para naman meron tayong kasama dito magyayaw-yaw-yaw-yaw. Diba? So, ikaw, may kawayan, pwede ka bang umakyat ngayon na tayo magkantahan po dito sa ating live ngayong araw? Kung okay lang sa'yo ha, sabihin mo lang at tayo magbababa ng bahay dyan. 4 million in the house. Mega love shoutout po. Ayan. Sige lang, sige lang, sige lang. Bakit wala na yung mga music ko? Nawala na. Ayun, yung balse na Ilocano. Pwede pa tayo dito. Meron ba dyan? May mga Ilocano ba dyan? Kabiyag? Guys. Wala. Harbang no agriin apa nagugot iti kamote mamisaan sa agiwayway itinuangan nagaget mi ang kelberti natari pato mapulida na nasken ang awan ganyan at panog inaldawlat na asumalog uray maka sinintay itipudon Tapo. Nakarangkad lang ta hurayad na sa kupanit na agpastrunuang itipan na kainanana kas kami ang kelberti sa lasumangpet no ti maleme tati kayat na rumang ay panagpiyage 4 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Ayan. Under construction touch po. Ngem apay tanalitan na abagam nalpay hindi na amuam ni presyo iti pagay iyang kilberting di pa'y umisim na panpayket di nakiinumin ngem kuna na sumulit ang tunig scrapping sumarunuang panagtatalo raep ket say ket imaton 5 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Awat pa'y kek nanong regasyon de gasolina itipadano di ang kelberting ng isaldan taltalon dinansa ang masakal na di makeren iti pamilya na di baro ng agpas-pasakit ng asawa nagragsak di pagkasar na balse dito'y balse
sounds mo host. Ayan. Thank you, thank you. Napanagkugot, iti kamuti, hindi sumangpit si malibugan ni Uncle Bertie. Umakyat ka, may Kawayan, California. Gusto mo bang umakyat sa live natin? Nagraranada na pandinisita. Nagbel, nagbaliwan, nagiti anak na, iti kinagagit, imaladakin ko na. Andaling hingero, Ayan po. doon ang pugada, ni Uncle Berting, anyang nataurana. Gasta ni Uncle Bertie, sala sumangkit no di malemen, hindain at anak na ang pasiyari. Nalagunan di dagdagana, tapi nagpaadal na, ngemitan mansyon initi balay na. Si kagay karuba, ang amungkat isuna, ni Uncle Berting tatangkay isuna. Araminin na tiyamin, kadatay nga anak na, Nandito ba ako sa ang loob? Ah, okay, okay. subalit ay kumamit Sige, sige, sige. kitwanan. Salamat, Ang salamat. subalit ay kumamit kitwanan. Ayan. Deta po ni Uncle Berting. Kunana. Gusto deta ni Uncle Berting. Dinggin ugyag tu, dinggin Nagmayat sila kikdingig Ilocano ang kanta kabagsa. hasta kamit kaniya. Dinggin tuy aso, iliw tuy puso, nabayag la itin, adita naging niliw. Ayan. Dinggin tuy Bigyan kita isa. Again. Ni Kawayan, California. awawagan na ka, dinggin ka din alam. Umay ka tuy sibay, pusok umay mayabay, tapos maepipan, iliw ken sendaan. Iliwek ika rin yudi, ayat tinamdamu. Inairot na arakot, abuyugan tiyas aso. Iliwek ti agem na samsam, etngem tagapulut. Asa bayan tiyap ang puros, ang papiras di bukbukut. Iliwek ti ereng-eng, nagtitinig tilapayag. Umaikat no biyag tu, mailiwak mo na ikin ka. Sige, sayawan na. Kita tatapo, mabalik ng masalaan dito eh. Dinggin no biyag tu, dinggin ti baga, ay ayatin ka, hasta kamit kaniya. Ni Kawayan, bigyan kita lima. Bigyan kita limang banana, ni Kawayan. Nabayang na itin, adit na naging Nandito ako sa nice flower mo. Ang bulaklak. dinggin tuy kutub, kutub tuy puso, awawagan na ka, dinggin ka din ala, umay ka tuy sibay, pusok umay payapay, tapos maetepan, iliw ken sendaan. Iliwek ika rin ayat tinamdamu. Inairot nga arakot, abuyugan Tapos pinapanood ko yung mga short mo. Para sulit ang ano. agit na samsam etnyem taga. Nandito ako sa Happy Things. Asa pa yan diap ang puros, ang papiras di bukbukut. Iliwek iyareng-eng, magtitinig pinapayag. Umaikan no biyag tu, mailiwak mo na iken ka. Iliwek
manar sa ilo, manulsuliso o manungkot. Da makarit na ang kadagit buladas mo. Dalitay ko na asyak tay pipitik na puso. No idilakal man nakita ka nga dakaakbay mo. Dakay alalaki fuera de los buenos. Agayat kayo inaangaw, inuulbon. Tay pagsasao ako rin Beshi Wops, Mami, ayan, may salamat sa'yo, Beshi Wops, ayan, maraming salamat sa ayan, maraming salamat sa iyong pagbisita, tamsaktan, maraming salamat po. Ayan po si Pabio po, ayan po si Mikawayan, California, please connect po. Sige, panoorin natin yan. Shorty's Adventure, mega love shoutout to you, Shorty's Adventure, kumusta? Ayan, kumusta po ang Shorty's Adventure po natin na kaibigan dyan. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat, Shorty's Adventure. Sinsaw ken sarita nga insukap na ka. Bechi Wops, si Mami, ang ganda ng bahay naman. Mahilig kay tipas pasara. Pag ang angawan niya Pasensya na po, Ilocano pang music po natin ha. Ilocano pang music po natin ngayon. ayatan niyo lata ang mamati ang mamayan. Yan, Bechi Wops ni Mami. Hi, hello, sabi ni Shorty's Adventure. Ayan, please connect to each other guys. Andyan po si Mikawayan na California. Ayan, Mikawayan, California, please connect to Shorty's Adventure. Baka hindi pa kayo connected. Tayo pagsasao, ako rin din karumbong. Ang laki talaga ng bahay ni Shorty. So, 20K. Pasig na ulbon. Saan ka kumukuha ng bahay, Shorty's? Pahingi naman. Pasig na ulbon. Shorty's Adventure, hello, sabi ni Bechi Wops. Kaya maraming salamat dyan. Ayan, sige, panoorin po natin ang ibinabanggit. Last to sa'yo, Bechi Wops. Tapos panoorin ko yung binaba mo, ha? Last to, tapos pinapanood ko yung binaba mo. Nag-plus one ako sa'yo, ha, Shorty. Hindi na kita nakikita nagla-live, Shorties. Bakit? Salamat po, host. Ayan, welcome po, welcome. Ayan po, kung sino po ang meron na Facebook page dyan. Ayan, nagla-live na rin po ako sa Facebook, guys. Pwede nyo akong i-follow sa Facebook page ko. Mahina boses ko. Ayan, mahina pa ba? Mahina pa ba, guys? Malakas? Hello, host watching from California. Bravo Channel. Ayan, shout out to you, Bravo Channel. Ayan, kumusta dyan sa California? Saan po kayo sa California? Bravo Channel. Ayan, mahina pa ba yung boses po natin? Ayan, si Beshi Wops. Ayan, nagharang sa'yo. Nagharang na yung fried galunggong mo, Beshi Wops. Ayan, thank you so much. Kumusta kayo dyan? 5 million in the house. Ayan, maraming salamat ha. Mahina pa ba yung boses po natin dyan? Ayan, paki-check naman po, baka hindi naman tayo naka...
Ayan, maraming salamat. Malakas lang yung music siguro. Mahina talaga. Bakit? Ala. Wait lang. Mahina talaga. Okay naman kahapon kumanta ako sa ibang platform. Paano How I Wish Long Time? Bravo Channel. Mega love shoutout. Mahina pa ba yung mahina ba yung boses? Mahina ba guys? Pag ganyan, mahina ba yung boses natin dyan? Mahina talaga. Hello, sound check. Ayan guys, mahina pa ba? Ito. Paki-check naman po, paki-check. Nakapsut host. Ayan, okay na ba? Okay na ba? Ba't di mo sinabi kanina may kawayan? Mahina pala. Okay na ba ngayon? Okay na ba? Okay na ba? Nakapsut. Ay, Diyos mio. Wait, mag-check. Sound check tayo. Alam, mahina lahat. Ganta ka, kuya, ha? Di ko alam kung mahina yung boses ko. Mamanuitan, ibaruan na takningan, kaaduan na itan, maparuti dayaan, manumanitan, ibarut yung kataratanunan di, kaaduan na itan, babarut pagbabartikan, manuitan. Pag-check naman po kung okay na o hindi. Ala, nagpapasound sa ko kanina. Buti, hindi pa ako kumanta. Paki-check naman po, paki-shoutout naman po kung okay na. Ayan, pwede kayong umakyat guys kung sino gustong umakyat sa live natin. Okay na po host, ayan. Ayan, thank you. Nakababa pala yung monitor ko dito sa kabila. Ayan, okay na. Maraming salamat dyan. Ay, Diyos mio. Thank you, Beshi Wops. Ayan. Nay kamang sa Taiwan, check ka na iyaw-awan, isut ina Mayatin host. Ayan, napiksan. nga abalayan, nakasarita tisinsinan, Ayan na, at guest tayo mabalintiti at kanta. Sino ba Alo, kanta tayo yun. Beshi Wops. Ayan, ipin po natin ang ganyan na, no? Paki-watch naman po yung bahay ni Beshi Wops dyan. Ayan, please connect to each other, guys. Ayan. May kawayan. California. Ayan, may kaibigan po tayo sa California. Wait, mag-change account po na ako para matikitan po kayo. Salamat po, host. Ayan. Welcome. O, sige. Tikitan po natin. Ayan po yung nakating. Shorties Getaway. Ay, Shorties sa Getaway. Shorties Adventure. Sige, kanta po tayo. Alam ko yung paborito mong kanta. Alam ko yung
Kahit ano, yan ang kinakanta mo eh, paulit-ulit, di ba? Ayan, wait lang. Piliin natin yung asa na yung paborito ni Alan. Ingoti ka balasa, dai ka mang saji Taiwan. Injik ka na iyaw awan, isot inasimurutan. Singkit nga ang balayan, nakasalita isingsinan. Ingad na binabangkang, tadi kami nagkakaroon. Ayan, para sa inyong lahat guys, itry natin kumanta ha. Nagpe-play po ako ng inyong mga video guys. Habang yung mga nandyan, nagugoto channel ako ha. Hindi na lang ako magbakas. Kasi yung mga ninja po natin, yung mga dumidikit po. Dikit na po ako yung main nyo. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, sa palakpak dyan. Thank you, thank you. Ayan po yung nakapin po. Please connect po yung nakapin at mag-iwan lang po tayo ng bakas. Ayan, maraming salamat. Ayan, Bravo Channel. Ano po? Sayawan na? Anong gusto mo? Sayawan na. Salamat po, host. Ayan, welcome. Ayan. Habang po tayo, ayan. Pwede po ulit tayo mag-request ng kanta. Ano kaya yung pwede natin kantain dyan? Marami na akong hindi alam na kantain.
Ayan, welcome Beshi Wops. Ayan, thank you so much to sa inyong pagpasyal po sa ating bahay. Ito nga, kantahin ko nga to kahit pambabae. Ayan, pambabae to. Ayan. Bahala na kayo. Kumanta kan ahos. Miss ko itay malambot nga boses mo. Madamati kantakon, Bravo Channel. Ayan. Strong man siya, I'm in control, a lady with a plan. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. I got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall, run into the wall, 'cause when it comes to you, I'm just another woman in love. A kid that is cool, a part of control, just another fool. Touch me and I'm weak, like a feather in the wind, and I can't wait to touch me, touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. So pardon me if I should stay and tremble like a child. That one thing will look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be just another woman in love, a kid that is good, a fire of control, just another fool. You touch me and I'm weak, like a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love, just another woman in love. Kid that is cool, a fire of control, just another fool. You touch me and I'm weak, like a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. Ayan, maraming salamat po. Ayan, Mrs. Nilakay, mega love shoutout po sa iyo. Maraming salamat sa patusok niyan. Ayan, thank you so much for coming, Mrs. Nilakay. Ayan po siya. Please connect po kay Mrs. Nilakay. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, pwede kayong umakyat dyan sa mga nandyan po. Yung gustong umakyat dyan, pwede kayong umakyat. Nakakainlab nga boses mo, host. Apo, latamet. Okay, anyway, salamat. Ayan, thank you so much. So, pwede pa ulit tayong mag-pili-pili ng kanta dyan. Basta maabutan kita. Sige, Mrs. Nilakay. Ayan, okay. Try natin na kumanta ng ibang, anong tawag nito? Hindi ko alam kumanta ng mga, sayang akyat ako minsan. Sige nga, Mrs. Nilakay. Akyat ka rin. I-message mo nga sina, yung mga kaibigan natin dyan na nagla-livestream din. May ubo-ubo pa tayo, guys. Pasensya na po. Ayan, itry nga natin to. Kenny Rogers.
Apay adda ayan team mo dita waiti. Awan team ko. Awan team ko. Awan team ko 20. Basta no aglay back lata kay kayat ko aglay. Pati JFB page, Mrs. nila kay. Ayan. Di kita da FB page na apo. Ayan, mabalin yung i-follow dati page ko. Nabiitak pa'y. Biyagti Hawaii Med lang itinagan ko iti FB page. Ayan, di kita mayat nga na. Kasi pag sinsinulatik no nga, palitan po yung live natin. Kahapon nag-live po ako sa page. Tapos ngayon dito sa YT. Ayan, minsan pagsabayin ko pag music live stream lang po tayo. Ayan. Kahit mo sumali, nagrigat kami tigas ta, misis nila kayo nagrigat ti adda anana kasi minsan adda na nakasalian pero nakababain tay jak makasupport tapos isuda supportaran dak kasyay. Narigat ag-support taklatan no amo nga di kiti ag-support ti YouTube ko isulatan supportarak ni Gantuman. Anak kay kad DJ no kapilitan nga oo ako din may dalawa FB page profile. Ayan. Ananagan mo anak-nak man Biyagti Hawaii. Agla-live ka iti gasta? Nagla-live ka ba doon sa FB page mo? Ako, ginagamit ko tong StreamYard sa FB page ko minsan. Sabay yung YT nag-ano. Meron ding mga friends sa page na naka-subscribe na dito sa YT natin. Okay naman sila. Pero hindi, karamihan dong nagla-live sa FB page, hindi nila alam yung StreamYard. Hindi nila alam. Ako din minsan direct, depende kung ano bet ko gawin. O, mas maganda. Ayan. Ayan. Kung, alam mo kung talagang mahilig kang kumanta sa page, talagang habulin ka ng mga nag-live. Gusto nila pumunta ka sa mga live nila. Diba? Guray, hanapin kita. Ay, oo, pero hindi ako naka-live sa Biyag ni Hawaii ngayon sa page. Ayan, mag-message ka na lang sa mga reels at doon ako magano. Ayan, sige, kanta ulit tayo mga kabiyag dyan. Ayan, mag-change account na naman ako yung mga nandyan. Pwede tayong magdikit yung mga alagad po natin. Ito. Sana. Okay. Sige. I-try natin kantahin nga to. Para sa inyong lahat, guys. Ay, wala. Yung volume pala naka-off. Ayan, ito pala. Para sa inyo. 6 million in the house. May galap shoutout ko. Maraming salamat. I can't remember when you were there, when I didn't care, when anyone but you. I swear. Ba to? Hindi mabasa yung ano. May Kawayan, California, ba't ka natawa dyan? Hindi ko mabasa. May takip yung lyrics dito. Huwag nating katayin yan.
Paano naman na may takip yung line doon sa ano sa pangalawang line, may takip siya. Ay nako. Ayan, sige, go to channel ako kay Beshi Wams. Beshi Wams, +1 ulit sa'yo, ha? Tapos manood na ako ng shorts mo, Beshi Wams. Ayan. Ang ganda ng bahay ni Beshi Wams, ang laki. Ayan. Okay, palitan natin yung kanta. Ayaw ko yun. Ito na lang, mas maganda to. Okay, para sa inyo guys. Okay. Ayan na, add na kita sa dalawa, balikan mo lang. O sige, sige, Mrs. Nalakay, maraming salamat. Ayan. Thank you. Bata pa yung bahay ko doon sa page. Many times, I wish for me to know well and shadows of our dreams. Many times, I wish I need to the darkness as it came, but it seems that you never said what I needed to hear. Okay, just tell me you love me. Wish my words are so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it could lead the way to your heart, to the mirrors of silence. You love me. Quietly, I'm waiting for the memory born of our first kiss. Patiently, I waited for the moment you would take me to a world that I never seen that world before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it could lead the way to your heart, to the mirrors of silence. You love me. You love me. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa mga palakpak dyan. Wow, bravo, sabi niya, Bravo Channel. Ikaw nga ang bravo dyan, Bravo Channel. Kapitbahay USA, kumusta, kumusta, kapatid? Kapitbahay, kumusta, kabsat? Kumusta, Sisi Koy? Ayan, long time no see. Ang tagal mong hindi... Happy New Year. Ngayon ka palang nag-greet sa akin ng Happy New Year. Ayan, yung kaibigan natin na si Kagawad na pumupunta minsan sa aking live. Parang nasa Pilipinas ka na naman, kapitbahay. Miss you too, Kapsat. Miss you too, Sisi. Ala, ang tagal nang hindi ka nag-live. Puro music live yung ano mo. Ayan. Si Mrs. Nilakay, dalawang bahay po. Ay, dalawang bahay. Plus to sa'yo, Mrs. Nilakay. Tapos nanood po ako ng short video mo. Ayan. Sige, ipin po natin yan, kapitbahay. Ayan, magbaba po kayo ng bahay, guys, para maipin po natin, ha. Allah, Mrs. Nay. Sinrang Tagal Puhos. Sinrang. Anong sinrang? Mrs. Nilakay, full pack dan. Ayan. Wow, sige po, nagdidikitan na po yung mga nasa baba. Ayan, please connect to each other, guys. Ayan. Ayan po si Kapitbahay USA.
please connect po kay Kapitbahay USA. Siya po ay isang live streamer din. At sa mga video niya guys, mag-iwan kayo ng bakas. At sigurado po ididikit na i-play ka nyo. I-play ka niya guys yung pupunta kay Kapitbahay. Nandiyan. Speaking, Kagawad. Ayan, nandyan po si Kagawad. Oh. Ayan, maraming salamat. Ayan. Bravo Channel. Thank you din ha. Bravo Channel. Ayan, maraming salamat Mrs. Nilakay. Plus to sa'yo Mrs. Nilakay ha. Ayan. Ayan. Thank you so much. Ayan, please connect to each other guys. At manood po tayo kahit yung short video. Malaking bagay na rin po yun. Bravo Channel, saan ka pupunta? Bravo Channel, hindi ka na mag-request? Okay, host, out muna ako. Ayan, maraming salamat, Bravo Channel. Ayan. Okay, thank you, Bravo Channel. 7 million in the house. Ayan, maraming salamat. Ayan po yung nakapit po. Please watch po. Ayan, sige, manood po tayo kay... Okay, nasa harang po ako, Kapitbahay USA, and then +1 to you. Meron po akong maididikit po sa iyo. Ayan. Kagawad, kumusta Kagawad? Ayan, maraming salamat. Parang nasa Pilipinas na naman si Kapitbahay. Andiyan ka ba? Support lang kuya, agbirbiro ka. Gamitin nyo member Team Lakay. Baka nga kaya't mo PM mo sa amin. Sige. Kaya't ko titim Lakay. Ititim, but tingamin da kaya't no daduma DJ no hamo masupport ko priority work priority tayo ti trabaho. Talaga lang ti available time kung ag live stream dito yung oras 8:30 AM Pinas time. May request ako pero di ako makapalipad. Huwag ka nang magpalipad dyan, ikaw na lang lilipad. Bravo Channel. Sa bagay, bravo ka naman. Ayan. Madam Kapitbahay USA, tamsaknan. Team Lakay. Ayan. Lakay nakmet din. People na mag-itimag ti Lakay. We'll see Mrs. Nilakay. Ayan. Tingnan po natin kasi minsan baka hindi ako makasupport pero doon sa mga live stream makasupport ako pero bahala na. Ayan. Ano request mo? Bravo Channel. Sige, request ka. Bravo Channel, kung di ka makapalipad, ako nang lilipad. O ako na ang magpalipad. Ayan. Sino pa po ang pwedeng umakyat dyan? Host, magpalipad sana ako. Ayaw ng dollar. Peso daw dapat pag alik ka na lang po. Ayaw, ano sabi mo? Ayaw ng dollar. Pero, talagang nasa Pilipinas ka. Kapitbahay USA. Usap na lang tayo, Sir Messenger, para kung may question ka. Sige lang. Okay. Nandun naman yung page natin, di ba? Ayan. Thank you so much. Ayan po. Ayan. Nasaan na ba yung ano natin? Quietly awaiting to the moon. Allah. Mrs. Nilakay, yes, sana. Ayaw ng dollar peso daw kasi nasa Pinas. Sabi ko na nga ba Meron akong napanood na yung kaibigan natin dyan sabi, kumustahin natin si Kapitbahay USA. Parang nasano na naman si Kapitbahay USA, sabi ko. Ayan.
bilib ako sa iyo, kapitbahay USA, nasa Pilipinas ka na naman. Asan ba yung kaibigan natin dyan? Kagawad. Kagawad. Ayan. Asan na si kagawad natin dyan? Ayan po. Kagawad! Bakit wala si kagawad? Nagtusok lang si kagawad sa akin. Ganon. Ayan, 7 million in the house. Ayan, mega love shoutout. Ayan. Magpapalipad. Next time ka na lang kapitbahay USA, ha? Ang kapitbahay USA, may Facebook page po ako. Hindi na yung personal page. I-follow mo na lang yung Biakti Hawaii sa Facebook page po natin. Ayan, salamat. Naghuhugas plato dito po. Di na video. Ayan ako. Ang bait naman. Ang sipag at bait naman si Kagawad TV Official. Oh. Napanood ko yung mo TV Official pero nasa work ako noon. Hindi ko na natapos. Yung kumustahin mo si video po ako host. Ayan. Sige kapitbahay USA. Maghuhugas ka rin ng pinggan kapitbahay. O magluluto ka? Magluluto ka? Kayo ikaw kapitbahay. Nangapit bahay si kapitbahay USA. Kapitbahay USA, saan ka nangapit bahay? Kapitbahay USA, saan ka nangapit bahay? Kagawad Dan, sabi ni Mrs. Nilakay. Ayan. Mrs. Nilakay, si kapitbahay po ay isang live streamer din. Ayan. Siya po ay isang mabait na live streamer. Talagang, nasa Pilipinas kasi siya. Pero, nakatira siya sa USA. Di ko na lang alam kung saan sa US. Ayan. Ayan po si Kagawad nagbabari ng bahay. Ayan, ipin na natin ha si Kagawad. Sige, Mrs. Nilakay, magbabaka rin ng bahay. Or guys, go to channel na lang natin si Mrs. Nilakay. Ayan, si Mrs. Nilakay, nag-i-invite po kung sino po gustong mag-tie up sa kanilang team na Team Lakay. Okay po. Ano yan? Visit po ako mamaya. Okay. Kagawad Dan, sabi. Ayan, sige. Kakanta po tayo kasi wala na yung viewers natin. Nawawala na sila. Huwag kayong aalis dyan. Kahit walang palipad dyan. Stay lang kayo. Ayan. Next time ako nang magpapalipad. Ayan. Mrs. Kunana. Ayan. Thank you so much. Ayan. Abangan po. Mrs. Nilakat. Anong lakat? Lakay. Ikaw ha. Kung ano pinipindot mo dyan kapitbahay USA. Na-miss ko yung move mo na ganon. Mrs. kapitbahay USA, yung move mo na ganon. Na-miss ko. Okay, Dan. Sige, i-play din natin si Kagawad ha. Ayan, sige, manunod na lang po ako yung mga video nyo guys ha, habang nandito po kayo. Napanood ko na kay ni kapitbahay. Si Mrs. nila kay nakakonek ako ng dalawa sa'yo. Kagawad +1 to you and then watching po sa iyong video. Naka-ads po. Ayan, ganito lang po ako kung wala akong may didikit. Dalawa po yung manonood sa inyo guys. Ayan. Ayan. Inuubo po tayo. Ano yung pwede natin kantahin ngayon ha? Ito nga. Sige, kanta na tayo guys. Para sa inyong lahat.
'Cause I will be here, we'll be together. So will be. Ayan, maraming salamat dyan, Mikawayan. Ayan, thank you so much, Mikawayan, sa iyong pakulay sa buhay. Ayan, at dahil dyan, ito ay para sa iyo. Ayan, maraming salamat na Mikawayan sa iyong palipad. Ayan, thank you so much. Ayan, Bravo Channel, natawa si Bravo Channel. Bakit? If I'm gone, ang request ko ay idol. If I'm gone. Paano yung if I'm gone? If I'm gone, na. Awalan yaman na host. Ayan. Ayan po si Mikawayan, California, Ilocano Mat. Ayan, taga Mikawayan, California. Ayan, pagpasyal po tayo sa California, meron na po tayong kaibigan doon, no? Nandyan po si Mikawayan. Ayan, Mikawayan, pasyal ka rin dito sa Honolulu. Ayan. Thank you. Pati pala si Bravo Channel, taga California. Watching here in California, sabi niya kanina. Ayan. Ayan po, talagang nasa Pilipinas si ano guys, si Kapitbahay USA. Ayan, no? Nasa video po siya. Ayan. Napanood ko na. Ang daming binili sa supermarket si Kapitbahay o sa pinapanood ko yung video mo. Ayan. Thank you so much. Ayan, at kay Mrs. Nilakay. Manood ulit tayo ng iyong shorts. Ay, wala bang mas maiksi na? Kasi yung video ni Mrs. Nilakay. Ito, panoorin ko lang to. Hello and hi. Welcome. Ayan. Okay, sige. Magpaharang tayo dito. Ayan, sige. Tamsak at harang ako, Mrs. Nilakay. Ayan. When sige host, ibagam laing no pumasyar ka dito. Sige. Kapsat. Ayan, Mikawayan. Ayan. Hanapin ti kantayin tayo, apo. Alan, jak amuti amo kakang kantayin dito. Yeah. Jak amo dito kasi di ko alam yan. Bravo Channel yung If I'm Gone. Di ko alam yan. Ipatugtog na lang natin kung itry natin ipatugtog. Sino may alam yan guys? Umakyat nga kayo. If I'm Gone. Kaninong ganda yung If I'm Gone guys? Di ko alam. Karaoke sana, no? If I'm gone. Karaoke. Can't you hold when I'm gone with Detoy? When I'm gone with Detoy, if I'm gone, sabi mo, wala naman if I'm gone. If I'm gone, walang if I'm gone. When I'm gone. Ayan. Baka ito. Try nga natin ito. Baka ito yung sinasabi mo. Ayan. Try natin na. Baka yan. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring when I'm gone? And when I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spend a moment in the past when I'm gone.
Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and give me new dreams in your world, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is due. Just for one moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, ang bilis, dream will stay. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you back to me. Di ko alam. Ayan, di ko alam yan ah. When I'm done, I'll be thinking about you constantly, 'cause you're locked inside my memories from now on. And I know that we said we needed time. Your love's keep holding in my heart, holding strong. Ayan, Kapitbahay USA, thank you so much. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight? Even in your dreams, in your world, in your life. Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is due. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both chase our fantasies, love will bring you. Ayan ang taas po. Salamat sa pagkanta host and welcome Bravo Channel. Ayan, thank you so much Kakawan sa iyong Kapras Dance. Ayan, ang taas naman yun. Talagang si Bravo Channel kung ano-anong pinapakanta sa atin. Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan, welcome. Ayan o, Kagawad. Nasa ads pa ako, Kagawad, sa'yo. May ads ako sa'yo. Ayan, sige lang po. Sige. Ayan. Ha, kaya mo naman. Tapos tumawa ka. Ano yun? Tumawa siya tapos ha, tapos kaya mo naman. Ayan po. Ito nga, para sa inyong lahat, yung mga maputi na ang buhok. Ready to be an e-commerce pioneer? Ang ano yun, hindi if I'm gone, when I'm gone. Ito. Try natin to ha.
Para sa inyong lahat, guys. Nung tayo matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman nasaan may tuwang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, maraming salamat Chan. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan po ay kahit maputi na ang buhok ko. Ayan. Ayan. Thank you so much sa mga nandyan. Ayan. Ano yung ano? Ito, sige, kantayin natin ito. Susunod-sunod na yan, mga. Okay, ang susunod po natin, that's what friends are for. Ayan, tapos na po maghugas ng plato. Ayan. Sige, kagawad. Ito yung naka-view pa ako sa video mo. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.
Ayan, thank you so much, love, sa iyong pakulay sa buhay. At see, and so by the way, I thank you, always there, for the times when we're apart. Well, then close your eyes and know the words are coming from my heart. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. Oh, what's that friends are for? Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. The good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Ayan, maraming salamat dyan. 6 million in the house. Ayan. With Monday.com, you can Thank you. Ayan. Ayan, thank you so much dyan sa mga nandyan, guys. Ayan. Maraming salamat, ha. Ayan. So, ayan, yung mga nandyan. Sino pa yung mga nandyan? Sige, mag-comment kayo, guys. At tayo, mag-go to channel na naman ako. At ako'y didikit sa inyo. Itignan ko nga to kay Kagawad tong dikit na to. Okay, Kagawad dikit. I-go to channel. Ayun, sabi ko na nga ba eh. Sa short video na lang ako manonood, Kagawad. Ayan, nandito ako, no. Kapitbahay USA asking me. Yun, ayan o. Ayan o. Tapos, isang dikit sa'yo. Kagawad, ha. Pinanood ko yung shorts video mo. Okay? Ayan, sige. Kantahin nga natin to. Ayan, para sa inyong lahat, guys, ha. Okay. Welcome, Kagawad, welcome. Ayan, nasa ano po tayo, short video.
Ayan. So, maraming salamat dyan sa mga nandyan po. Ayan, thank you so much guys sa inyong support po sa atin. Ayan, bravo channel. Wow, ang galing naman. Ayan, thank you, bravo channel. Ayan, thank you so much. Fill up kid lakay misis. Ayan. Ayan, fill up daw. Di ko alam yung mga sinesend mo kapitbahay iba. Ayan. Thank you so much guys. So siguro 2 ganda na lang. Ayan, wala naman yung ano ko. Mrs. Nilakay, ayan, thank you so much Mrs. Nilakay. Ayan, thank you so much guys. So, ito nga kantahin natin, sige. Para sa inyong lahat guys. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, knows just what to do. And girl, she doesn't know about you. Hello, song. I can tell her my troubles. She makes them all seem right. I can make up excuses, but to hold her all night. We can all talk tomorrow. I tell her things that I want to do, but girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, wanna tell me how to tell her about you? How can I tell her what to listen whenever I'm away? How can I say to you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're two? Girl, help me tell her about you.
po ay How Can I Tell Her? Ayan. Ang sarap kumanta. I-try ko nga itong kantahin. Practice lang ha. Ayan. Ang ganda siguro nito. Thank you so much, Mrs. Nilakay. Ayan, maraming salamat dyan. Thank you so much sa iyong pag-support po sa ating live. Thank you, guys. Try nga natin to. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one my love had found its missing piece. So as long as I live, I'll love you. Will never know you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'm jealous. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless, and it is sweet. I say to the world, you're my every reason. You're all I'm needing. With all my heart, with every word. So as long as I live, I love you. Will never know you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'm jealous. You look so beautiful in white tonight. Ang taas! Ayan, thank you so much, Bravo Janet. Hindi ko na alam dyan. Practice lang yan, guys. Ayan, 7 million. Maraming salamat dyan sa mga nandyan po sa baba. Ayan. Ayan po ay beautiful in white. Ayan. Hindi ko alam yun. Pasensya na po. Ayan, so mga kabiyag. Ayan, wait lang ha. Palitan natin yung mic. Ayan. Thank you so much
So, 6 million in the house. Ayan, maraming salamat sa inyo, guys. Ayan, thank you. Kapitbahay USA, maraming salamat. Mrs. Nalakay, maraming salamat. At sa mga super chatter natin, maraming salamat. Si, si California, at saka si Love. Ayan, thank you so much. Si Mika Wayan, California, thank you so much. Ayan, at saka kay Kagawan TV Official, thank you so much. So, magpapaalam na po tayo, ha? At ako po yung mag-i-edit o aakyat sa mga live sa other platform. Ayan, maraming salamat everyone. Mrs. Nilakay, thank you so much. Beshi Waps, thank you so much, Beshi Waps, sa iyong support po sa atin. Ayan po. Ayan, si Bravo Channel, thank you din, Bravo Channel. Kapitbahay USA, thank you so much, ha, sa iyong support dyan. Ingat sa Philippines po. Ingat. Ayan, so hanggang dito na lang po tayo at tayo magpapatugtog po ng meron pa ba kayong request na kanta dyan? Baka meron pa kayong request na kanta. Ayan, thank you so much, kapitbahay, sa mga nandyan. Ayan, thank you. Kagawad TV Official, thank you so much, bro. Ayan, maraming salamat, ha. At tayo mag-i-insomnia na. Okay, mag-insomnia na po tayo. Okay. Ayan, mag-insomnia po tayo.